Mga kalingap, siya si Jugender. Sa unang tingin, siya ay normal na bata. Pero hindi mo aakalain na siya pala ay may matinding pinagdaraanan. Ano? O ano yan dala mo? Nyug po. Nyug? Bakit? Bakit naghahanap ka ng nyug? Para po may pangbaon sa school. At Galing magbunot yung bata, mga kalingap. Ano muna ka namin? Kausapin ka muna namin, ano? Ang pangalan mo? Jugender po. Ah, oo. Asa na yung mga magulang mo? Wala na po. Wala na. O di paano yun? Saan ka natira? Kay Lola po. Sinong lola mo ito? Ay po. Ah, Inaanak niyo po ikaw yan? po. Lola lang ang tawag sa'yo. Lola na ang Kahit tawag sa hindi, akin. kahit hindi Oo, po. hindi man niya kaano namin. Kaya lang talagang inaano ko ng pamilya siya. Hmm. Tanaawa man kami hindi makapasok siya. Buti na lang may kumupkup sa'yo, ano? Tama. Jugender. O, mamaya na. Baka Mamaya na lang. kausap. Ayan, at ang sipag mo naman kasi bihira yung ganyan. Ako naranasan ko din yung naghanap ng nyug noon. Buti hindi ka nagalitan dito. Hindi man. Basta nasa baba na yung nyug. Ano, hindi lang aakyatin. Ano? Ay, anong pangarap mo? Magkaroon po ng politikang pamilya at maging pulis. Maging ano, kumpleto yung pamilya mo. Paano nasaan na yung mama mo? Wala na po. Wala na? May idea ka ba kung nasaan siya? May kasama na po yung iba. Tapos Si papa mo naman, wala na po. Umuwi na po. umuwi ng India. Opo. Gusto mo bang makapunta ng India? Po. Ha? Ang gusto ko po, sila lang po ang umuwi dito. Sa Pilipinas? Opo. Mga kalingap, bilang pagpapatuloy ng kanyang kwento, muli po kaming bumalik sa Batang Indiano. Ay mga kalingap, magandang umaga po. Kasama ko si Kuya Robby. Hello po mga Ayan, kalingap. andito po kami ngayon sa sa barangay ay La Purisima, Lupe Camsur. Ayan, at punta po kami Malayo na ngayon tayo. kina Jubender, Apo. yung anak ni Kuya Robin. Ay, hindi Yung Makalitan po, ako ni Pia. Indiano po. Isa pong Indiano po na kumbaga Si Jugender po. naulila sa magulang. Hindi naman po patay yung magulang, kundi wala magulang, kinupop lang ng lola. Salamat kay Lola. Mabait po yung batang ito. Ay, grabe. Tara po, susunduin po natin siya ngayon at bibilan natin ng mga gamit, kasama namin sa labas. At kakain din kami sa labas, mga kalingap. So, maganda yan Kuya Alvin kasi siyempre baka hindi siya naman narasa na na dito lang high school dito. Ay sa school, sa bahay farm lang. Tapos baka hindi siya pa narasa na yung baga kasabi naman si Lola na karan, di ba? Na pa lang siya, baby pa lang nasa kanila na. Tapos si Lola na medyo matanda na baka hindi na din nakaya na mapapalabas na pinapakain. Kaya salamat sa iyo Kuya Alvin na isipan mo papalabas naman natin na yun si Jugender para mapakain. Mag-ano siya ata, mag-moving up at bili natin ng mga bagong gamit. Ay tama yun. Ay Tara mga kalingap. sana masaya naman si Jugender. Sana. Excited na kami sa Excited magiging reaction ni Jubender, mga kalingap. Kami mga kalingap sa kina Jubender. Ayan. Hello Jugender. Anong ginagawa mo? Nagdidilig po ng gulay. Ay, oo, tanim mo ito. Opo. Para po hindi mamatay. At Kasi sobrang init po. grabing buti nga nag-ulan-ulang kahit pa paano, no? Kaya nga po. Nasaan pa yung mga tanim mo na gulay? Ito po. Nasaan pa yung iba? Hindi na po yung iba. Kaso namatay ako dahil sobrang init po. Ito. Talong po. Wow, ang galing mo naman, oh. Ay po. May bunga na Ampalaya. may bunga na. Sayang po ang init po, sana maganda po sana ang bunga niya. Kaso nag-init po. Ay, kawawa ka yung Nasaan pa yung iba?
Yun po, yung mga sitaw po. Mga sitaw din? Opo. Galing naman. May mga sitaw din si Dubender. Siya ng mga gawaing bahay. Mana-mana sa akin. Mana, Indian yan eh. Oh, nagkakasabi na. Oo. Ay, ito sitaw. Galing eh. Ang haba. Ngayon Dubender, may kami, good news kami ulit sa'yo. Bibilang ka namin ng gamit. Gusto mo bang sumama? Opo. Talaga? Opo. Oo. Masaya po ako. Sa mall. Ay, mall dito. Tsaka kain tayo sa labas. Para hindi puro ka farming, puro ka alaga ng manok, no? Para makaka-enjoy ka man bilang isang bata. Opo. Yan, ready ka na? Okay na yan damit mo? Okay, okay. At medyo napansin namin, mahaba na din yung buhok mo eh. Gusto mo bang pagupitan ka namin? Opo. Oy, grabe. Sige, pagupitan ka namin ha. Sige na, tara na. Ito na po, kasama na namin si Dubender, mga kalingap. Ayan. Masarap po dito sa Wakay. Malamig. Malamig dito? Excited ka na doon sa pupunta natin? Opo. First time mong makasakay? Opo. Sa ganito po. Pero dati po, nagsakay na din po ako sa ganito. Matagal-tagal na rin po. Kamusta naman? Kamusta naman pakiramdam? Masaya po. Masaya. Oo. Ano gusto mong gupit? Arkikat na lang. Mabawasan po dito sa video. Lupin. Oo. Kamukha mo daw si Joko Diaz eh. Parang Joko Diaz ang ang tawag dito. Joko. Sabi ng iba, Joko. Si Joko. Wow. Para kayong mag-ama, Kuya Robin. Sabi na kanina si Lula eh. Yun na si Lola. Para din kayo na maama. Sabi ko baka galitin ako ni Papa niya kung nanonood siya. Kung nauwi dun sa kanila. Baka galitin ako. Pero okay lang naman. Parang ikaw yata nagganap ng bata na boy negro. Oo, tama. Nanonood ko yun. Pero okay naman din. Kahit naman. Tanggap ko na yung anak ko naman siya. Wala ang problema yun. Tayo. Yung Jogen? Dito na tayo sa Jollibee. First time mo dito? Opo. Yan na. Yan, magbati ka. Kinakagat yan eh. Ito Ay po. Basta ito kinakagat yan. Picturean kita dito. Picturean kita. Dali, picture ka kay Jollibee. Ayan. Very good. Yan ang yan, tara, makain na po kami. Meron na? Meron ka nang napili? Ano size ka? Parang pink yan. Gusto mo yung ganyang kulay? Medyo magaan. Ang technique sa sapatos po, magaan. Parang maganda din yun Malawag?
Yan. Magwapo ka na, magwapo ka na. Ito oh. Bombay oh. Ay, wag yan. Oo. Yung lalong magwapo siya. Yun nga yung number 7 niya yun. Ay, number 7 daw. Ano? Sabihin mo yung gusto mo. Oo na po. Number 7? Ayun mga kalingap, at makikita na po natin yung ating makeover kay Juvender mga kalingap. Ito na po siya mga kalingap. Okay. Okay. Yan, sige, gwapo mo na. Gwapo na, Kuya Robin? Talagang gwapo, Oo, gwapo. lalo kang gumapo sa gupit mo, tsaka sa forma mo. Oh, nakasapatos pa po. Pati, oh. Ready ka na sa mo, ah. Ayan, din na din kami magtatagal, ha. Paalam din kami. Opo, maraming salamat po dahil nakapag-Jollibee na po kami, nakapag-101 na po. Tapos salamat din po dito sa damit sa kapans po, tapos sa patis po. Ingat po kayo pa uwi. Happy ka man, masaya ka man. Opo, happy po. Baka sa next month may makipag-meet si nanay, may mga pasalubong din. May salubong yun. Yung mga pinapangarap mo. So babalik din kami dito. Pakabait ka lang. Dito ka, Lola. Dito. Ay, sige na, Lola, pwede naman. Dito ka nga. Dito ka Mahingi daw yung number sa yung ako ko para daw pag-ano. Sige. Wala naman. Ayan. Pakabait ka lang. Tuloy mo lang yung mga mga kabaitan. Ha? Basta andito lang kami ni Kuya Robin. Oo, nandito lang kami. Sa ka lang, mabait ka, maaral ka mabuti, and sunod ka kay lola mo na siyempre siya naman ang sa'yo, asikaso. Kung wala siya, edi saan kayo na yun na hindi kami na alam di ba? Kaya masunod ka kay lola mo. Tsaka maswerte ka kay lola mo, kahit hindi ka kaano-ano, talagang tinanggap ka bilang isang anak. Ganon din sa amin. Ganon din sa mga tinutulungan namin. Hindi na dito sa pero hindi naman sino naman din ako sa pero din ako na yon. Sila naman gawa sa akin ng sabi ni Kuya Rab, tsaka si Kuya Alvin, tsaka si Kuya Bal, sila nang gagawa sa tapos sila din ang sabi one kalingap, one family. Yeah, kaya family ka na namin. Din namin dito sa amin. Ka na parang ikaw sa kapatid na kita, lalaki. Tapos ito, parang tatay mo na. Pamangkin na lang. Oo. Pero okay lang naman. Siyempre gusto ko naman yung anak na lalaki. Isa lang na anak ko lalaki, di pangalaw ka na. Okay ba? Kaya okay na, okay. Gwapo talaga dito niya, Gwapo nga. Sige, magpakabait ka lalo at babalik na lang kami, ha. Enjoy. Tapos basta yung focus mo yung pangarap mo, ha? Para lalo ka ng hanga yung viewers mo, yung sa'yo. Anong masasabi mo sa mga nanonood sa'yo? Sabihin mo, salamat po sa mga nanonood dyan. Sana po nasa maayos kayo na kalagayan. Sana po lagi kayo ligtas. Uy, grabe. Malalahanin talaga. Sige, pakabait ka lang, ha? Po. Patuloy mo lang yan. Maswerte din si Lola sa'yo, Pabait ka, Ayan po mga kalinga po yung tanim ni Juvender. Sarap. Sarap Kuya Joel? Sarap. Alam po tayo. Ayun mga kalingap, salamat po sa panonood ng ating vlog. Salamat po.
Nakauwi na po kami at pinasaya po natin si Juvenberg. Grabe talaga. Masaya nga eh. Halata na sa mukha niya na masaya talaga siya. Lalo na paggupitan na, pogi na siya, nairamdam na talaga yung ano niya. First time niya makapasok po sa Jollibee. First time. Ayan, tsaka ayan, sobrang masaya niya sapatos. talaga. Grabe. Masaya naman po kami na nakakapagpasaya kami ng kapwa namin. Oo naman. Sobrang nakakataba ng puso. At biro-biro pa nga si yung yung taga-gupit. Oo. Anak ko daw. Ayan po, maraming salamat ulit sa panonood. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating mga vlogs, sa ating videos. Maraming salamat po. And don't forget to subscribe sa channel namin, Kalingap Alvin. Indiano, Bicolano po mga Kalingap. Supportan din po natin si Kuya Val, Santos Matubang, and si Ate Edna Vlogs. Si Kalingap Rob. Si Pogi po, si boss namin. Si Kalingap Rob po. At sa lahat po ng bumubuo ng Team Kalingap. At God bless po. Bye-bye. Bye-bye po. And siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan